Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Yano. Taong 1989, Antipolo, Rizal. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagtitinda ng isda sa merkado itong si Yano. Kagaya ng karamihan, salapi lang din ang mahalaga para sa kanya. Ni hindi nga siya noon naniniwala sa mga nilalang na hindi nakikita, gawa ng lumaki siya sa pamilyang purong mga materyal na bagay lamang ang pinaniniwalaan. Bagaman may naririnig siyang istorya ukol sa mga kababalaghan, hindi yun sapat para makuha nito ang kanyang atensyon. Para kay Yano, maniniwala lamang siya sa mga nilalang na yon kapag ang mismong dalawang mata na niya ang nakasilay sa pag-iral ng mga ito. Halos ganun din naman noon ang iniisip ng kanyang pamilya, kung kaya't nakakalungkot na yon ang kinalakihan niya. Sa edad niya noong 22 taong gulang, meron na siyang pamilya. 2 na din noon ang anak niya, kaya na may sa ayaw at sa gusto niya, kinakailangan niyang magtrabaho. Para kay Yano, wala nang mas hahalaga pa sa kanyang pamilya at sa salaping maaari niyang makuha kapalit ng araw-araw niyang trabaho. Habang lumalaki noon ang mga anak niya, hindi niya maipagkakaila, lumalaki rin ang kanyang responsibilidad. Pakiramdam noon ni Yano, araw-araw na lang, pabigat ng pabigat ang pasanin niya. Kaya kahit kailangan niya noong magpahinga, hindi niya na yon gaanong iniisip, gawa ng kung hindi siya magtatrabaho, paniguradong wala silang kakainin. Sa halos ilang taon niyang pagtitinda sa merkado, hindi niya maipagkakaila ang iilang mga bagay na napapansin niyang kakaiba. Minsan may nakikita siyang parokyano sa merkado na parabang may kakaiba kung ikukumpara sa mga pangkaraniwang tao. Bagaman hindi nga naniniwala si Yano sa mga ganoong uri ng nilalang, malakas ang kutob niya na ang iilan sa mga taong napapansin niya, paniguradong nagbabalat kayo. Isang araw, habang nagsasalansan siya ng mga kinuha niyang isda, meron siyang nasipat na isang baliw na nakaupo sa gilid ng merkado. Ang lugar na yon, kalimitan nilang pinagtatapunan ng basura, kung kaya't ang ginawa niya, agad yung nilapitan upang paalisin sa lugar na yon. Pagdating niya sa kinaroroonan nito, mahinahon naman niya yung inabisuhan ukol sa nais niyang mangyari. "Kuya, wag ho kayong tumambay dyan. Napakadumi dyan, oh. Doon ho kayo sa unahan, para naman kahit papaano, maiwasan yung magkasakit." Mahinahong wika ni Yano sa baliw. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, nanlilisik naman yung napatitig sa kanya na parabang meron itong kinikimkim na galit. Dahil dito, minabuti naman niyang dumistansya ng bahagya, nang sa gayoy kapag may gagawin yung hindi ka nais-nais, madali niya yung maiiwasan. Pag-atras ng bahagya noon ni Yano, umungol naman ng malalim ang lalaki habang seryosong sumasagot sa kanya ng, "Ang Antikristo nabuhay na! Ang Antikristo nabuhay na!" Matapos nitong makapagsalita, agad naman yung tumayo at mabilisang naglakad papalayo. Dahil sa baliw nga ang taong yon, kung kaya't hindi naman gaanong pinansin ni Yano ang sinabi nito. Kinahapunan, nang akmang ililigpit na niya ang kanyang mga paninda, bahagya naman siyang natigilan nang may lumapit sa kanyang isang matandang lalaki na bigla na lamang dumakot ng 2 isda. Paglagay nito sa timbangan, napatingin lang naman yun sa kanya habang nagwiwika ng, "Iho, may napansin ka ba ritong baliw kanina? Nagtatanong-tanong kasi ako sa mga kasama mo. Ikaw ang itinuro nilang unang dumating dito." Oho. Meron ho akong pinalis dito na baliw kanina. Pero kanina pa po yung umaga eh. Ewan ko kung saan na yun nagpunta." Agad naman nasagot ni Yano sa matanda.
Dahil sa kanyang sinabi, bakas sa pagmumukha ng matandang yon ang labis na pag-aalala sa hinahanap nitong baliw. Dala ng kuryosidad noon ni Yano, naglakas loob siyang magtanong sa matanda ukol sa hinahanap nitong baliw. Ang buong akala niya kasi noon, kapamilya ito ng matanda, gawa ng hindi naman yun mag-aaksaya ng oras para hanapin ito. Subalit nang marinig naman yon ng matanda, laking gulat na lamang niya nang ilahad nito ang totoo nitong pakay sa baliw. Ayon dito, hindi niya kaano-ano ang lalaking yon, ngunit responsibilidad niyang pauwiin ito. Bukod kasi sa may mga dalayong libretang malaki ang pakinabang sa kanila, hindi rin nila maaaring pabayaan ang albularyo na minsan nilang naging kasangga sa pakikipaglaban. Dagdag pa ng matanda, malayo ang kanyang pinanggalingan para lang mahanap ang baliw. Sa katunayan, maging ito man, hindi alam ang tungkol sa nangyari sa taong hinahanap nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, tila bang nagkaroon ng interes itong si Yano na makinig sa istoryang may kinalaman sa mga mutya at gamit na nagbibigay ng kakaibang lakas sa mga ordinaryong tao. Sa lahat ng usap-usapan kasing nakakakuha ng atensyon niya, yon ang pinakahinahangad niyang marinig sa lahat. Ang pinakaayaw naman niyang mapakinggan ay yung mga kwentong may kaugnayan sa mga aswang at tamawo. Dahil sa istoryang ibinahagi sa kanya ng matanda, kung kaya't imbis na papasara na sana siya, tumagal pa siya sa merkado hanggang sa sumapit ang gabi. Matapos ang kanilang pag-uusap, dali-dali naman niyang iniligpit ang kanyang mga paninda. Paglabas nila sa merkado, bahagya naman silang natigilan nang masipat nila ang baliw na nakaupo sa gilid ng daan. Dahil sa kanilang nakita, agad naman nila yung nilapitan, subalit bago pa man nila marating ang kinaroroonan nito, bigla naman yung tumakbo papalayo na para bang labis yung nakakaramdam ng matinding takot. Nang masipat naman ng matanda ang pangyayaring yon, agad naman niya yung sinundan hanggang sa dumating ang puntong nasukol na nila ito. Ilang beses pa nila yung sinubukang kausapin pero tanging pag-iyak lamang ang sinasagot sa kanila ng baliw. Makalipas pa ang ilang minuto, inabisuhan siya ng matandang huwag lumapit dito sa kadahilan ng labis na nakakaapekto sa mga ordinaryong tao ang presensya nitong tinatangan. May kakayahan ding tumagos sa kahit na anong lagusan ang baliw na yon, na ayon sa matanda, yon ang nagpapahirap para sa kanya na yon ay mahanap. Noong una, akala ni Yano purong istorya lamang ang sinasabi nito. Subalit pagsilay niya sa baliw na dahan-dahang umuukit ng kakaibang simbolo sa bato, doon na siya unti-unting naniwala. Pagtagos ng kamay nito sa simbolo nitong ginawa, animoy ang lahat ng paniniwala noon ni Yano ay bigla na lamang nagbago. Sa puntong yon, doon niya napagtanto na ang istoryang naririnig niya sa mga matatanda ay pawang totoo at walang halong kasinungalingan. Maya-maya pa, nang akmang ipapasok na roon ng baliw ang kanyang buong katawan, agad naman yung hinawakan sa paa ng matanda, sabay hatak dito pabalik. Halos inabot din ito ng ilang minuto sa ginawa nitong paghatak hanggang sa puntong nagawa na niyang mahila ang baliw. Sa paglaho ng lagusan nito, agad naman niya yung ginapos gamit ang kanyang sinturon upang masigurong hindi na yon makakatakas pa. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nang akmang aalis na ang dalawa, bigla naman yung pinigilan ni Yano habang nagwiwika dito ng, Teka, saan kayo pupunta? Pwede ba akong sumama? Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, agad naman yung tumungo sa kanyang kinaroroonan habang sumasagot sa kanya ng, Bakit gusto mong sumama? Ano ang nais mong makita? Kasabay ng pagtanong nito sa kanya, ay ang dahan-dahan naman itong paglahad ukol sa mga panganib na maaari niyang makaharap sa oras na magpasya siyang sumama sa dalawa. Dagdag pa nito na hindi kagaya ng mga ordinaryong tao na babalot ng hiwaga ang ginagawa nilang paglalakbay.
Mariin din itong inilahad na marami ng namatay na tao dahil lamang sa kapangasan ng mga ito. Sa kanilang hangarin na masaksihan ang katotohanan ng mundo, kamatayan ang kanilang nagiging premyo. Ngunit kahit narinig na ni Yano ang tungkol sa mga panganib na yon, nanatili pa rin siyang desidido sa kanyang nais. Dahil sa kanyang ipinakitang kagustuhan, kung kaya't hindi naman siya pinigilan ng matanda. Bago yun tuluyang sumang-ayon, inalapat nito sa kanyang noo ang kaliwang kamay nito na sinasabayan naman ito ng taimtim na dasal. Habang ginagawa yun ng matanda, inutusan siya nitong pumikit, nang sa gayoy hindi niya makikita ang mga susunod nitong gagawin. Makalipas lamang ang ilang minuto, pagmulat ni Yano, tumambad sa kanya ang isang nilalang na kawangis niya. Halos ang lahat ng kanyang pag-uugali at kakayahan, malaya nitong nagagawa. Ang labis niya pa noong ipinagtaka ay para bang meron ding hiwalay na buhay ang nilalang na yon. Pag-utos ng matanda na umuwi na ito, dali-dali naman yung naglakad papalayo. Yun na muna ang magiging kapalit mo pansamantala. Hindi ka naman siguro nahihibang na iwan ang iyong pamilya nang walang nagtataguyod sa kanila, hindi ba? Halika na, umalis na tayo rito. Wika ng matanda matapos nitong gawin ang bagay na yon. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, narating nila ang isang kubo na nakatirik malapit sa tabi ng sapa. Sa estado ng kubong yon, parang matagal na panahon na itong hindi natitirhan ng tao. Bukod kasi sa napakadumi na ng bubong nito, para na din yung malapit ng bumagsak buhat sa mga marurupok na nitong materyales. Agaw pansin din para kay Yano ang damo nitong paligid na para bang matagal na panahon ang hindi nadaraanan. Sa pagpasok nila sa loob, bumungad sa kanya ang mga antigo nitong gamit. Pagkaupo niya sa sala, nasipat niyang unti-unti namang nakakatulog ang baliw na nahuli ng matanda. Pagkahiga nito sa isang marupok na higaan, doon na niya nakita ang matandang yon na abala sa paggawa ng kanilang hapunan. Habang meron siyang ginagawa, kabilin-bili na naman ito sa kanya, huwag bubuksan ang alimang bintanang nakasara. Hanggat maaari, iwasan niya ding umikot sa lugar na yon, nang sa gayoy hindi sila magkaproblema. Maya-maya pa, habang naghahapunan sila, inilahad ng matanda sa kanya na hindi nabaliw ang kaibigan nito dahil sa sakit o kung anumang bagay. Nabaliw ang taong yon sa kadahilanang ayon dito, nagawa niyang masilayan ang Antikristo. Naganap yon noong sumapit ang Biyernes Santo, 4 na taon na ang nakakaraan. Umakyat kasi yon ng bundok ng mag-isa para humanap ng mutya, pero pagbalik nito, wala yung dala at purong Antikristo na lamang ang sinasambit nito sa kanila. Halos matagal na panahon din ang ginawa nitong paglalakbay bago niya yun mahanap para lamang maibalik sa kanilang lugar. Inilahad din sa kanya ng matanda na kaya hindi nito pinapabuksan ang bintana ng kubo sa kadahilan ng habang nag-uusap sila, kasalukuyan din silang naglalakbay. Iniiwasan nilang magbukas ng kahit na anong parte ng bahay, gawa ng yon ang magiging sanhi para masira ang sabulag na tinatangan nito. Sa oras na masira ang depensa ng kubo, magiging kapansin-pansin na sila para sa mga aswang at iba pang uri ng mga nilalang. Kapag nagkataon ding nangyari ito, may posibilidad na mapahamak silang tatlo. Nang marinig naman ni Yano ang sinabi ng matandang yon, agad naman siyang sumilip sa ilalim ng papag kung saan kitang-kita niya ang animoy malasamanok na paa ng kubo. Kinabukasan, paglabas nila ng kubong yon, doon tumambad sa kanya ang panibagong lugar. Ayon sa matanda, tinatawag nila ang lugar na yon bilang Baryo Kandan. Matatagpuan ito sa lugar ng Quezon sa gitna ng Agdangan at Plaridel. Teka lang baka may magtatanong na naman sa inyo na hindi pa nila naririnig ang baryong yan. Uunahan ko na kayo mga kaibigan.
Kagaya ng iilang baryo ng mga aswang na nakatago sa bawat lugar, meron ding baryo ng mga albularyo na limitado lamang ang mga taong nagkakaroon ng isang pagkakataon na makapasok dito. Kapag isa kang ordinaryong tao, kahit libutin mo pa ang 2 lugar na yon, nasisiguro ko sa iyo, hindi mo matatagpuan ang baryong narating ni Yano. Balik tayo sa kwento. Habang pinagmamasdan ni Yano ang lugar na yon, napansin niyang napakalayo na nito kumpara sa lugar na kanyang pinanggalingan. Napakapayak roon ng pamumuhay at halos bibihira ka lamang makakita ng batang naglalaro sa labas. Karamihan kasi sa mga batang nakatira roon, kung hindi nagsasanay, naghahanap buhay. Sa murang edad ng mga ito, animoy mulat na ito sa realidad ng mundo. Sa halos ilang araw na kanyang pananatili roon, nasaksihan niya ang pamumuhay ng bawat antingero. Marami din siyang nasilayang kagilagilalas na bagay na halos buong buhay niya hindi niya inakalang totoo. Habang kinakausap ng mga antingero sa baryo ang baliw, doon yon nakakuha ng detalye ukol sa tinutukoy nitong Antikristo. Para maiwasang makipaglaban dito, naghanap yon ng isang taong tutungo sa lugar. Nagkataon naman noong ang matandang kanyang sinamahan ang napili, kung kaya't wala na ding nagawa itong si Yano kundi ang sumama. 3 araw lang noon ang lumipas, muli na naman silang naglakbay patungo sa lugar na itinuro ng kasama nitong baliw. Upang mas mapadali ang kanilang lakad noon, binagtas nila ang paanan ng mga bundok gamit-gamit ang isang kabayong merong dugo ng tikbalang. Hindi pangkaraniwan ang ginawa nilang paglalakbay, gawa ng tuwing sumasapit ang gabi at kasalukuyan na silang nagpapahinga, meron silang mga nakikitang pagala-galang nilalang sa paligid. Noong una, labis siyang ikinakatakot ni Yano, pero noong nasanay na siya, naging normal na yon para sa kanya. Pakiramdam niya noon na habang lumilipas ang araw ng kanilang paglalakbay, tila bang unti-unti na ring namumulat ang kanyang wisyo pagdating sa hiwaga ng mundo. Pagkaraan pa ng 2 araw, narating na nga nila ang isang bundok na merong makapal na hamog sa itaas nito. Habang pinagmamasdan niyo ni Yano, hindi niya maiwasang makaramdam ng kaba sa kadahilan ng sinasabi ng kutob niya, merong naninirahang mabangis na nilalang sa lugar na yon. Bagaman ganoon ang nararamdaman niya, nagpatuloy pa rin sila sa kanilang pag-akyat hanggang sa inabot na sila ng gabi sa lugar. Pagdating nila sa tuktok, sakto namang kakasapit lang ng 8:00 ng gabi. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa paligid, doon nila nasilayan ang isang batang naglalakad na merong kulay berdeng mga mata. Pagsilay doon ng matanda, laking gulat na lamang ni Yano nang mapansin niya yung parabang nabalisa at halos nawalan yon ng kakayahan na makagalaw mula sa kanyang kinaroroonan. Animoy ang kaharap nito, isang makapangyarihang demonyo na may kakayahang tumunaw ng kabuuang abilidad at pananampalataya ng isang albularyo. Makalipas lamang ang ilang minuto, pagtitig sa kanya ng matanda, naghihirap naman yung sumigaw sa kanya na tumakbo. Subalit bago pa man yun magawa ni Yano, bigla naman siyang natigilan sa kanyang kinaroroonan matapos siyang sabihan ng bata na mamamatay siya kapag ginawa niya ang bagay na yon. Dahil dito, para silang nagapos sa mga salita pa lamang nito. Maya-maya pa, nang medyo bumaba naman ang tensyon sa paligid, unti-unti nang nakaramdam ng kaginhawaan si Yano at ang matanda. Sa muli nilang pagsilay sa bata, nasipat naman nilang nakangiti lang ito habang nananatiling walang imik. Nang magkaroon na yon ng pagkakataon para makapagsalita, inilahad nito sa kanila na wala naman yung balak na masama. Ang nais lang nito, lumaki ng mapayapa sa bundok. Pagkarinig naman ng matanda sa sinabi nito, dahan-dahan yung napaupo sa harapan ng batang yon habang seryoso doong nagtatanong ng, "Ikaw ba ang Antikristo?"
bakit nandito ka sa lugar na ito? Nang marinig naman ng bata ang naging tanong niya, laking gulat na lamang ni Yano nang marinig niya yung sumagot gamit ang pangmatanda nitong boses. Yung tipong kapag pipikit ka, hindi mo aakalain na bata pala ang iyong kausap. Bakit? Ikakatakot mo ba kung sasabihin ko sa iyong ako ang Antikristo sa propesiya? Huwag kang mag-alala. Hindi pa ito napapanahon para lumabas ako. Hindi ko rin humangad na pumatay ng mga katulad ninyong mabababa. Kung nasagutan ko ang mga katanungan nyo at dahilan kung bakit kayo dumayo rito, maaari na kayong umuwi. Sabihin ninyo sa inyong pinuno, isinilang na ako. Kayo ang aking saksi at buhay na patunay. Balang araw sa pag-usbong ko, mamahalin ako ng tao higit pa sa Diyos na kinikilala ninyo. Dahil sa akin, papatay sila ng inosente at mas lalo nilang pasasamain ang mundo. Sagot naman ng nilalang sa kanila. Matapos nitong makapagwika, paisa-isa namang nasilayan nila Yano ang napakaraming gabunan na dahan-dahang lumilitaw mula sa kadiliman. Ayon sa matandang kasama niya, bawat isa sa mga nilalang na yon nagtatangan ng hindi maipaliwanag na lakas maging karunungan. Kaya niya nasabi ito kahit hindi doon nakikipaglaban dahil sa batang kausap niya. Naniniwala siya, sino man ang napiling tauhan ng Antikristo, paniguradong nagtatangan ng hindi masukat-sukat na kapangyarihan. Makalipas pa ang ilang minutong kanilang pagmamasid, dahan-dahan na silang bumaba ng bundok alinsunod sa nais mangyari ng nilalang. Habang binabagtas nila ang matarik nitong bahagi, kahit saan sila tumingin, purong mga masasamang nilalang ang kanilang nasisilayan. Bagaman malakas ang kasama niyang matanda, hindi maipagkakaila ni Yano ang takot na nararamdaman nito. Kahit nga siya noon, muntik-muntik nang mahimatay, subalit pinipilit niya ang kanyang sarili na manatiling may ulirat upang hindi siya maging pabigat sa matanda. Sa halos mag-iisang oras nila noong paglalakad, wala silang ibang nasilayan kundi ang mga nilalang na patuloy na sumusunod sa kanila hanggang sa pagbaba nila ng bundok. Bawat isa sa mga ito napapabilang sa iba't ibang angkan at sekta ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Ayon nga sa matandang kasama niya, doon lamang ito nakakita ng iba't ibang lahing nagsasama-sama, subalit walang hindi pagkakaunawaan ang naganap. Maaaring sapat na ang presensya ng Antikristo para mapag-isa ang mga ito. Dagdag pa nito na ang mga ganoong pangyayari tinuturing ng mga katulad niyang albularyo bilang himala ng kaliwa. Sa pagdating nila sa kinaroroonan ng kanilang kabayo, agad naman silang bumalik sa pinanggalingan nilang baryo. Pagkaraan ng ilang araw, bago magsagawa ng pagpupulong ang mga naninirahan doon, minabuti ng matandang kakilala niya na pauwiin muna siya. Wala yung ibang binanggit sa kanya, subalit bakas sa pagmumukha nito ang labis na pagkabahala. Nang makabalik na si Yano sa kanilang baryo, yung kawangis niyang gumanap sa kanyang pagkatao ay bigla na lamang naglaho. Magmula noong nangyari ang mga bagay na yon, lahat ng naririnig niyang istorya ay buong puso na niyang pinaniniwalaan. Minsan nga, siya na mismo ang nagbabahagi ng kanyang karanasan na siya namang labis na ikinawili ng mga matandang naninirahan sa kanilang lugar. Pero alam niyo ba, kahit ilang taon man ang lumipas, tumanda man ng husto ang katawang lupa ni Yano, ni minsan hinding-hindi niya pa rin makakalimutan ang tungkol sa bagay na yon. Halos gabi-gabi din yung nagsisilbing bangungot niya, kung kaya't kapag matutulog na siya, hindi niya kinaliligtaang manalangin. Panalangin na sana mapigilan ang pag-usbong ng Antikristo na lalamon sa sanlibutan.
Okay, opinyon ko sa kwento. Alam nyo yung nangyari kay Yano, parang field trip no? Yung tipong hindi binayaran ng magulang mo yung bayad sa field trip, tapos napasama ka ng libre. Parang ganun yung nangyari kay Yano kasi kung saan siya nakarating eh. Tapos itong once in a lifetime na experience na hindi mararanasan ng kahit sino, na kahit napakataas na ranggo mo bilang antingero o kahit may posisyon ka siguro sa gobyerno, hindi mo mararanasan to. Ano yon? Yung nakita mo yung Antikristo, sobrang bihirang mangyari yun. Parang 0.00001% na mangyari yun sa buhay ng isang ordinaryong tao. Pero nangyari kay Yano, tapos meron siyang matinding kwento. 'Di ba? Alam nyo, hindi ko masasabi na napigilan yung Antikristo na yun. Kasi parang ang simple lang ng mission niya. Yung lalasunin niya yung mga utak ng tao. Tas lalo niya pagagawain ng krimen. Siguro pwedeng hindi natin alam na meron nangyayari sa underground na sobrang mga brutal na kaganapan na hindi iisipin ng ordinaryong tao na gawin niya yon sa kapwa-tao. Diba? Yung mga simple na lang na, alam niyo yon, yung addict, nakagamit ng droga tapos nahaluan ng alak. Diba? Ulti niyo yung sariling anak niya. May ginagawa siyang hindi kaaya-ayang pangyayari. Paano pa kaya yung iba? Paano pa kaya yung naimpluwensyahan ng Antikristo? So, hindi ko masabi na napigilan tong Antikristo na to or hindi siya nag-iisa sa buong mundo. Marami sila. Pero syempre, hindi makapag-all out na release ng kapangyarihan tong Antikristo kasi nga may mga albularyo o antingero tayong, tawagin na lang natin mga chosen one, na nakikipaglaban din dito para mapigilan yung sobrang tinding kasamaan. 'Di ba? Kaya kahit papaano namumuhay pa rin tayo ng mapayapa. Nakadepende na lang 'yun sa lugar. 'Yun lang yung nakita ko sa buong kwento. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. 'Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.